Dito tayo ngayon guys sa bahay nila ni Tenbrother'S Lights and Sound guys. Sunod mo Gagawin nila ngayon ay magsi-sit up sila ng 18 sub and 12 mid high. So napakahirap guys mag-sit up ng sound system mobile guys. Yung bigat nitong box nito nasa 80 kilos guys. So kailangan ng 4 na tao guys bago sa ma-sit up. Si Tenbrother'S pala guys located at barangay Santa Teresa, Sitio Bulan-Bulan. Nandito lang siya guys sa may gilid ni Bisonet sa kay Laurelia. Ako ulit, sit up na. Nandito lang siya guys sa may gilid ni Epson Bisonet. Dito guys sa Sitio Bulan-Bulan sa may baba konti ng court ng Sitio Bulan-Bulan. Napakahirap guys mag sit up guys, ang bigat ng pet mid lang guys, mabigat. Yan ang crew ng Tenbrother'S saka yung mga magkapatid guys, nagtutulungan sila sa pag-assist up ng sound. Shout out dyan guys ay kay Son Nanding, saka kay Utol GR Armando Junior, saka kay Arsenio Sasi Utol Arnaldo, saka sa anak niya guys si Adrian Ken Sasi, saka sa kay DGRB John Remix, saka sa mga crew guys na si James Auro at saka kay Rimet Trabador. Shout out guys.
Rupok. Ito na bong. Ikinanong na mo. Palai mo na. Ito na. Takbo pa ka sapat niya eh. Minisaw lang yan. Hala niya, minisaw no? Guys, tanong guard. Lagi ida lo kay. Boyo. Ha? Di ba yung rock lang to? Aling sa piya pa pa. Sandali na lang guys at magsa-sound check na si Tenbrother'S guys. Sinisit up na yung mga amplifiers saka yung mga wiring. A few moments later.
tak? Wowie Remix. Aku senggol, aku saya nagwa ha.
Turbulence, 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 turbulence. Remix. Must be a windows. Turbulence, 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 turbulence. Remix. Must be in windows, living in a big city.